ano ba yung difference ng before and after, ano ba yung efficiency, gano'n. Tapos isulat, i-present sa isang conference. Design and proposal writing, at hindi. Ano po? Kasi parang napaka-basic naman yan. Hindi natin alam ang project design, siya yung structure na bubuo sa ating proposal. Tama po? Pag-isipan po namin ni Ma'am Rose kung ano yung intervention na pwede namin gawin para yung aming mga trainers ay ma-motivate. Pareha ang situation natin. Alam niyo, yung research output namin lahat dito, we do it outside office hours. Hindi kami nakakapagsulat within office hour. Bakit? Routine activities ang office hours. Proposal writing and its linked to project design, how to write a project proposal, and things to remember on writing a proposal. Design and proposal writing, at hindi. Ano po? Kasi parang napaka-basic naman yan. Project design, basic yan. Tama po. Parang pag-iisipin natin, the word project design is basic. Pero hindi natin alam ang project design, siya yung structure na bubuo sa ating proposal. Tama po. Face-to-face, magre-resume na, magkakaroon ng resumption ng face-to-face classes. Sabi ni Chel, paano yung mental health ng ating mga estudyante at saka ng ating teachers? Lahat ba sila ready na mag-face-to-face? Ano yung abang-abang nila? Gender incident na kung saan hindi lang po kami yung gumawa. So ito din po ay galing sa national, galing sa regional, or galing din dito sa local. So tinupir po namin kung saan papasok si MSc pagdating sa research and development. So, bale po, yung scientific writing po, kapag compare po natin siya sa science writing, ay yung ating pong scientific writing ay meron siyang clear and concise format. While watering the crops, will this watering system can efficiently conserve electricity while watering the crops? Bagay ko ito na magiging accomplishment, hindi lang po sa sarili kasi ako po ay BIS pa lamang ay naka-target na yan sa IPCR nila at laging 1 lang ang kabilang rate doon. So I hope na sa IPCR for July to December, at least malaki mga 3 kung kasi dapat po kung proposal mabigyan ng BIS nila ng mataas-taas na rating at maka-improve ang kanilang rating sa kailangan PCR. And then hindi lang ito ang magiging benefit nito, ito ay magagamit nila doon sa trainers test the trainers exemplary award, at yun ay meron mga monetary reward din siya and recognition ibibigay. Magagamit din nila ito sa NBC, magagamit yan sa accreditation like yung sa STAR, APAC, and Test the Seal of Integrity. So marami ang paggagamitan nito, sana ay maging tuloy-tuloy and hopefully ay dumami pa until sa sunod na taon pa. And thank you sir talaga, kasi kayo yung nagbigay ng inspiration and encouragement para maumpisa nila at least ang kanilang mga papers na actually ay matagal na silang meron. Thank you very much.